Paano mag-vlog sa harap ng camera kung baguhan ka pa lang? Yo mga idol! Welcome back sa ating munting YouTube channel, ang Paste GTV. So, naisipan mong mag-vlog kaya gumawa ka ng YouTube channel. Yun nga lang, hindi mo alam kung saan ka magsisimula, hindi mo alam kung paano gagawin. Pero huwag kang mag-alala dahil nasa tamang lugar ka. Dahil sa videong ito, bibigyan kita ng mga tips o pamamaraan kung paano nga ba mag-vlog kapag nagsisimula ka pa lang. Start na tayo. Tip number 1. Dapat alam mo yung magiging topic ng video mo. O sa madaling salita, yung content. Bago ka magsimulang mag-vlog, dapat may nakaready ka ng content o topic para sa video mo. For example, itong video to, paano mag-vlog sa harap ng camera kung baguhan ka pa lang. So itong video to para sa mga gustong mag-vlog, kailangan masagot mo yung mga tanong nila sa pamamagitan ng video mo. Yung pagkatapos nilang manood ng video mo, may matututunan sila. So dapat alam mo kung ano yung topic mo o yung content mo at dapat well researched ka doon. Hindi pwede yung kung ano-ano lang sinasabi mo. Kasi nga kaya kanila pinapanood at kinlik yung video mo dahil may mga tanong sila na gusto nilang masagot. Kaya kung ang title ng video mo ay how to vlog, dapat tuturuan mo sila kung paano mag-vlog. Dapat related dun sa title ng video mo yung magiging topic mo. Kaya dapat alam mo na agad yung mga sasabihin mo. At kung may topic ka na at may content ka na, eto yung tip number 2 ko. Dapat may nakaready ka na na script. Actually para sa akin, mahalaga pa din talaga yung may script ka. Yung mga naisulat mo na yung mga sasabihin mo, kaya kung may nakalimutan kang linya o sasabihin mo, pwede mo na lang siyang basahin kasi nakaready na script. Parang ganito. Pangit sulat. Yung gagawa nga ako ng video, katabi ko yung script ko para kung halimbawa man may nakalimutan akong line, eh babasahin ko na lang siya. So para sa akin, importante yung may script ka nakaready. Tip number 3. Dapat entertaining ka. Dapat kahit pa paano entertaining yung video mo. Yung tipong hindi nakakaantok panoodin, yung nabibigyan mo na nga sila ng information about sa gusto nilang malaman, tapos na-entertain mo pa sila. Kaya mas maganda kung lalagyan mo ng konting humor yung video mo. Mga konting patawa ba? Pero wag naman yung sobra o OA. Maaasar yung mga manonood sa'yo pag ganun. Dapat balance pa din. Kumbaga, informative na yung video mo, tapos entertaining pa. Para babalikan ka ng mga viewers mo, tip number 4. Dapat matuto kang tumingin sa lens ng camera. Marami nga ako napapanood ng mga vloggers na medyo nakakailang silang panoodin kasi imbis na nakatingin sila sa lens ng camera, nakatingin sila dun sa screen. Yung parang ganito. Yo mga idol, welcome back sa ating munting YouTube channel. Ako si Basti. At magbablog ako ngayon. At gusto kong tingnan yung sarili ko sa screen. Bahala kayo dyan. O diba ang pangit tingnan? Dapat pag nagbablog ka, nakatingin ka dun sa lens ng camera. Kasi yung lens ng camera, yan yung screen ng mga taong nanonood sa'yo. Nakikipag-usap ka sa mga viewers mo through lens ng camera. So dapat sanayin yung tumingin lagi sa lens ng camera. Huwag kayong masyado maging conscious sa itsura nyo pag nagbibideo kayo. Dapat focus lang kayo sa mga nanonood sa inyo. Tip number 5. Para sa akin, ito yung pinakamahalagang dapat matutunan ng isang nag-uumpisa palang mag-vlog. Ito yung dapat meron kang self-confidence. Yung hindi ka nahihiyang magsalita sa harap ng camera. Yung dapat malakas ang loob mo, hindi ka mahiyain. May kasabihan nga tayo dito sa YouTube, walang vlogger na mahiyain. Dapat nakapalang mukha mo sa pagbablog. Kung magsisimula kang magvlog, dapat may self-confidence ka. Sa una lang yung hiya-hiya, pag nagtagal-tagal kayo makakita nyo, masasanay din kayo. Upload lang dapat ng upload para mas masanay kayong magvlog. Tulad ko, baguhan pa lang din naman ako dito sa YouTube. Pero dahil sa dalas kong mag-upload ng mga videos, mas na-enhance ko pa yung skill ko sa pagbablog. At bawat video ko, meron ako improvement na nakikita sa sarili ko. So upload lang dapat ng upload. At sinusunod ko lang din yung mga tips na sinabi ko sa inyo. At yun mga idol, maraming salamat sa panonood. At sana may natutunan at nakuha kayo dito sa video na to. Sana nakatulong ako kahit konti sa mga gustong magsimulang mag-vlog. Baguhan pa lang din naman ako dito sa YouTube, pero gusto ko lang i-share sa inyo yung mga natututunan ko at saka yung mga konting kaalaman ko sa pag-vlog. So sana nakatulong ako sa inyo.
At kung nagustuhan nyo itong video, please like, comment, at huwag nyo na rin kakalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. At dito nga sa YouTube, dapat nagtutulungan tayo para sabay-sabay tayong umangat. So sana nakatulong ako sa inyo, at sana tulungan nyo din ako. Maraming maraming salamat mga idol, at kita-kita tayo next video. Peace!